Welcome to Sir Win's Accounting Lectures. Today, magkakaroon tayo ng pen and paper video problem solving patungkol sa Lecture 02, Sum of Years Digit Method of Depreciation. Actually, nasa description ng mismong video lecture na ito, yung mismong problem under discussion. Kung gusto mong sagutan ng solo at balikan ang lecture na ito kapag tapos ka na, mas mabuti. Kasi, ang accounting ay natututunan not by mere listening but actually by you doing the problem solving. Pero kung may sagot ka na nga, simulan na natin. So again, Lecture 02, Sum of Years Digit Method of Depreciation. And here is our problem. Molok Company purchased equipment on April 1, 2023 for 800,000. The equipment has the following data. Estimated service life, 8 years, 100,000 hours, 900,000 units of outputs. Estimated residual value, 80,000 pesos. During 2023 and 2024, the company used the machine for 5,000 and 6,000 hours respectively and produced 45,000 and 64,000 units respectively. Here are the requirements. Depreciation charge for 2023 and 2024 under Sum of Years Digit Method of Depreciation. Carrying amount of the asset at the end of the year and journal entries. Unang punto, maraming klase ang method of depreciation. In this particular problem, ang pinili na accounting policy ng company is this Sum of Years Digit Method of Depreciation, which is an example of accelerated method of depreciation kung saan mataas ang depreciation expense sa simula at mababa naman habang tumatagal. Ang kanilang konsepto, ang logic is kapartner daw kasi ng expenses pertaining to PPE ang repairs and maintenance, na kung saan ang behavior naman ay ganito. Mababa ang repairs sa simula at tumataas siya habang tumatagal dahil naluluma ang machine. And to compensate, para daw mabalanse, ipinapartner nga ito sa depreciation expense. I mean, kung mababa ang repair sa simula kasi bago ang machine, napataasan naman ang depreciation expense. Para bumalanse siya, in a sense na kapag ka mga dulong buhay na ng machine, let's say yun ang ating equipment, mataas na ang kanyang repairs at ang depreciation naman niya mababa na. So magpapantay yung expenses sa simula at expenses sa dulo kasi inverse ang relationship ng depreciation at ng repairs na partner naman nga sila. Okay? Anyways, magsagot na lang po tayo. Tapos na yung konsepto. We solve for letter A, compute for depreciation charge. Yung magiging expenses under SYD, yung Sum of Years Digit. Ayan ang pangit na napasulat natin, SYD. Unang punto, dapat alam muna natin yung formula niya, and that would be life plus 1 divided by 2 multiplied by the life. Okay? Saan ang derivation o saan ang galing yung formula na yan? By the name itself, SYD. Kailangan mong itotal or isum lahat ng kanyang years, yung digit ng mga years niya. I mean, we try to analyze this one. Okay? Kahit wala po yung formula, pwede mong masolve kung alin yung gagamitin natin pagkikwenta ng depreciation charge under SYD. Kasi ang banggit nga, ito total mo lahat ng digit ng years ng asset na i-depreciate mo. So mapansin po ba natin, di ba 8 years yun? So we have to add the 8 plus 7 and so on and so forth hanggang sa number 1. Kasi nga, Sum of Years Digit. Okay? Can we add that one? So 8 plus 7 plus 6 plus 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1 is equal to 36. Yan yung magiging denominator natin as we compute for the depreciation charge later on. Okay, so what's the moral of the story? Kahit pala hindi mo alam yung formula, pwede mong makwenta. Nga lamang ano ang problema? Paano kung sakaling sobrang haba ng buhay ng machine? Let's say 25 years, 50 years, ano yun? Magmamano-mano ka sa calculator at i-add mo mula 59, 49, and so on and so forth. Hindi ba time-consuming siya? That's why na-develop po itong formula na to na yun din naman yung lalabas. Can we try to solve? Okay? The life of the machine is 8 years. We have to add 1, then divided by 2, multiplied by 8. Okay? Solve nga natin. 8 plus 1 equals, divided by 2 equals, times 8 would be 36. Okay? Yan na po yung SYD natin, the Sum of the Years. And then after determining this SYD, pwede na natin kwentahin itong depreciation charge. Ano yung kanyang formula? The formula for depreciation charge is the cost of the asset minus its salvage value. So therefore, depreciable amount multiplied by the current year. Ayan. And then, i-divide natin sa nakwenta kanina na XYD. Okay? Gawin na lang po natin. I-apply natin tong formula na to dito sa year 2023. One of the requirements of the problem. The cost of the machine, ang sabi dito, is 800,000. So that is the cost. 800,000. We have to deduct to its salvage value kung meron, which is 80,000. So less 80,000. And then, multiply it by the current year, which is the 8 years kasi unang taon pa lang naman yung ginagamit, and then divided by the SYD, which is yung 36 for us to determine the depreciation. Ayan, 800,000, parang mali yung aking side, koma po yan. 800,000 minus 80,000 is equal to 720,000. That is the depreciable amount multiplied by 8 divided by 36. So that is the depreciation, 160,000. Not for 2023, but rather for the first year na ginagamit mo yung machine. I mean, di ba binili mo siya ay April 1, 2023? So yung 160,000 is from April 1, 2023 up to April 1, 2024. Kasi pang isang taon yan, yan yung unang years niya. Di ba? Yan yung unang year niya. Okay? Ay, ang tinatanong talaga is depreciation for 2023. That's why hindi pa siya yung pinakamagiging sagot natin. But rather, this 160,000 will be multiplied by the number of months na nag-operate yung machine under this particular year. I mean, ang hahanapin lang talaga natin is yung panahon mula April 1, 2023 up to December 31, 2023. And that is how many months? 9 months. So therefore, 160,000 will be multiplied by 9 over 12. That will be our answer for depreciation expense for 2023. So again, 160,000 multiplied by 9 divided by 12. Okay? So 120,000 po ang sagot natin sa 2023. Ituloy muna natin para magkaroon lalo ng laman. For 2024 naman, okay, gawin po natin. 2024, same yung formula, ito pa din yung gagamitin natin. The cost of the asset is 800,000. We have to deduct its salvage value of 80,000 and then multiply by the current year, which is in this case hindi na 8 kasi nga pangalawang taon na. So therefore, we will use 7 divided by the SYD, which is 36. Okay? We solve for that. 800,000. Okay, so mali ang type natin. 800,000 minus 80,000 is equal to 720,000. Multiplied by 7 divided by 12, that would be our depreciation. Parang mali yung ating math. Sorry, divided by 36. So, 800,000, ulitan, bilisan na po natin, minus 80,000 times 7 divided by 36 kasi ngayon yung SYD. The answer would be 140,000. So, what have we observed? Bumababa nga ang depreciation niya sa mga susunod na taon. Kasi, mathematically, nung una, ang numerator ay 8, sa susunod pinababa mo. So, 7 ang ginamit. That's why, yung math niya bababa. Pero again, yung konsepto, siya nga ay kasi dapat mataas sa una, mababa habang tumatagal para mabalansi dun sa repairs. Okay? Again, nonetheless pala, itong 140,000, hindi naman yan yung depreciation for 2024. Kasi, again, siya ay depreciation nung April 1, kasi yun yung anniversary date ng machine, 2024, hanggang April 1, 2025. Ay ang kailangan lang natin dito is yung depreciation ng 2024, di ba? So anong gagawin natin? Kukunin lang natin dito sa 140,000 yung depreciation ng 2024, and that is April 1 to December 31. Nga lamang, syempre, ginamit mo na yung machine nung January 1 pa lang ng 2024 hanggang March. Nasaan ang depreciation niya naman? Nandito ba sa 140,000? The answer is wala. Kailangan mong balikan yung nakaraang sagot mo na 160,000 kasi nandun naman yung January 1, 2024 up to April 1, 2024. Okay, gawin po natin. So, meron palang dalawang period, yung 2024. Yung January 1 hanggang April 1 or just what we call March 31 kasi syempre para malaman na talagang may kadugsong. I mean, April 1 kasi yung kasunod na araw hanggang December 31. Okay? So yung pang 3 months, manggagaling dito sa 160,000. So the solution to compute for the depreciation expense is 160,000 multiplied by 3 over 12. And then, para naman dito sa 140,000, it will be multiplied to 9 over 12. So mapansin natin talagang isang buong taon mong ginamit yung machine kasi 3 plus 9 is equal to 12. Okay, and that will be our depreciation for 2024. O, solve po natin. 160,000, okay, multiplied by 3 divided by 12, the answer would be 40,000. And then, doon naman sa kasunod, 140,000 multiplied by 9 divided by 12, so we will get 105,000. At pag tinotal natin siya, that will be our depreciation expense or depreciation charge for year 2024. So 40,000 plus 105,000 is 145,000. I believe meron na po tayong sagot, 120,000 and 145,000. Again, that's how you do the sum of years digit. Una, again, kailangan malaman mo yung SYD and then you apply the formula at dapat aware ka, okay, kung kailan talaga siya binili. Kasi hindi lagi na kung anong lalabas siya na yung expense for a particular year, kundi ina-allocate pa dun sa number of months na ginamit mo. Okay? Let's move on to the second requirement. The second requirement is compute for its carrying amount. Ang carrying amount naman, simple lang eh, kasi may formula na siya. The formula is cost less its accumulated depreciation, okay, and we will get the book value or the carrying amount. Ayan. Gawin na lang po natin. For year 2023, the cost of the asset is 800,000. Okay, so ito pa rin gagamitin natin. 800,000. Accumulated depreciation, since this is the first year, would be 120,000 yung ating nakwenta. Okay? Therefore, 800,000 minus 120,000, that would be our carrying amount or book value, 680,000. Pagdating naman sa 2024, ganun ulit yung formula. And actually yung cost hindi naman nababago. So 800,000 pa rin yan. And then it will be deducted to its accumulated depreciation. Accumulated depreciation is the total of the depreciation from the very start. So 120,000 yung sagot natin noong 2023. Okay, will be added to 145,000 yung sagot naman natin ng 2024. So the total depreciation, or this what we call na nga, accumulated depreciation, is 265,000. We have to deduct to determine the carrying amount. So 800,000 minus 265,000. So we will get 535,000. Nakwenta na po natin yung kanyang carrying amount. The third requirement is journal entries. Simple na ito kasi ito po ay may format na. I mean, ito na ang magiging sagot for 2023, December 31. Every end of the year yan ginagawa. We are going to debit depreciation expense and credit accumulated depreciation. Okay? At mas maganda, meron na po yung dash, meron description kung anong klase ng asset ang nagdi-depreciate. Kasi marami po ang PPE, pwedeng building, furniture, and fixture. So dapat tama yung pangalan. So ano yung amount? Yun pa rin yung nakwenta natin na 120,000. So yan yung debit, yan din yung credit. And then pagdating ng 2024, hindi naman yan mababago ang format. Ganun pa rin, depreciation expense pa rin ang idinedebit. Okay? Dash equipment at ang amount, syempre yun pa rin ating nakwenta na 145,000 at ang tinikredit pa rin naman talaga is yung accumulated depreciation, dash equipment, kailangan po talaga ng description, and the amount is 145,000. So I believe nakapagsagot na po tayo ng problem dito sa ating topic na Sum of the Years Digit Method. Yun lamang at maraming salamat.